Hello guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. Ang tuturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano magsukat, magtabas at magtahi ng bedsheet. Ang size po ng ating tatabasing tatahiin ay 48 by 75. Yun po yung double bedsheet. Pero bago po yan, bago tayo mag-start, huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, at kung pwede i-share niyo na rin po ang ating YouTube channel. Sige, simulan na po natin. Ang tela pong ating gagamitin ay 96 width. Ito po yung tinatawag na Canadian cotton. Yung 96 width niya, tamang sukat na po yun para sa kahabaan sa length ng bedsheet. Ang susukatin na lang natin yung width niya. Yung 48 inches, yun po yung lapad. Mag-a-add po tayo ng 16 inches para sa magkabila ang gilid na po yun. Yun po yung regular na bedsheet. Yun po yung regular na dinadagdag na allowance sa regular bedsheet. Depende na lang kung may magpapasal dyan, sabihin nila. Makapal, minsan may gano'n na nagpapagawa. Malapad masyado yung bedsheet nila. Ang pagsukat, bali i-add natin, di ba? 48, susukatin na natin yung 48 width sa ating tela. 48. Ito, 48. Additional na 16 inches. Ayan. Kung saan yun, kakat na natin. Pag nakuha na natin yung tamang sukat ng width, ayan, sabi ng anak ko, ayan. Etong tela natin, pagsasaklubin natin ng tupi, yung pinaka right side niya, yung harap, bali ang magiging nakalabas, yung loob, yung wrong side. I-fold natin sa half, fold uli pa, cross, tapos lalatag natin para masukat natin ng ito pong aking ruler na bili ko to sa favorite ko itong gamitin lalo na pag magluluto ako ng mahaba. Ito naman susukatin ko lang. Nasukat ko siya. Kukunin natin yung, dahil tiniklop natin ito, kukunin natin yung half ng length niya. Yung 75 divided by 2 is 37.5. Magmamark tayo sa ating tela na doon kung saan yung 37.5. Dito siya. Maliit lang. Tapos yung width naman niya, dito naman tayo. Sa kalaparan niya, mag-start tayo sa tupi. Ang kalahati naman ng 48.24. Tatapat natin yung 24 doon. Pagsasalubungin natin siya sa kaninang length niya na 37.5. Magtatagpo sila dito. Kaya, dito siya. 24. Yung width na 24, yung kalahati ng 48. Yung length na 37.5, yung kalahati na 75. Ngayon, ang gagamitin ko naman na pang mark. Asa na ang aking triangular. Ito ang aking triangular. Para naman, magkita natin itong ating kanto.
Sa paglagay ng mark, lalapit ang aking camera para makita. Kung saan yung minark natin na nagsalubong ang width at saka ng length. Imamark natin siya na ganito. Nakita nyo ba yan? Naging square siya palabas sa kanto. Ngayon, dahil 4 na ply ito para doon sa 4 na kanto, lahat itong 4 imamark natin. Ayan. Imamark natin yan. Itatapat-tapat lang natin. Kung saan tayo nagmark sa ibabaw, yung mga kasunod niya doon na rin. Tsaka natin i-trace yung nasa loob. Magsusulat tayo doon sa loob. Sa loob ng tela. Ayan, meron na tayo mga mark na pa-square sa bawat kanto. Ito, pwede na natin gupitin. Para mamaya, tapahin na lang natin. Ipapatriangle natin siya ng tupi sa dulo. Tapos, tatahiin natin siya. Ikakat natin siya mula sa guhit, mga 1 inches. Magmula doon sa ginuhitan natin, magkakat pa tayo na, maguguhit pa tayo ng 1 inches. Hindi siya natin ikakat. Ngayon, gugupitin na natin siya. Ayan po ang kinalabasan. Dito naman, sa pinaka-length niya, ito yung width, ito yung length. Magbababa naman tayo ng, where's my 15 inches. 15 inches. Ito yung palatandaan natin kung saan natin ikakabit yung garter natin. Paikot. Magkabila ang dulo. Paikot. May mark na tayo para sa palatandaan kung saan simula at hanggang saan ang ating garter. Pwede na natin itong tahin. Ang paraan ng pagtahi. Itong pael, ayan yung ginuhitan natin. Pagsasaklugin natin, kukonect natin yung kanto na sulok. Ito, saan natin minark, dapat dyan yung kanto rin, guhit na pael. Yan natin tatahiin. Itong natira na to, pwede naman itong i-edging. Pero ang ginagawa ko, hindi ako nag-i-edging. Tinutupi-tuto para matibay. Kaya nagiging doble ang tahi. Ganyan ang gagawin natin sa 4 na kanto.
iba yung tahi natin. Malinis. Pagka ganito, minsan kasi talaga hindi maiwasan, minsan na sobrang ganyan. Pwede natin yung gupitin para mapantay dito sa ngayon, mag-i-start tayong mag-garter. Ang gagamitin kong garter ay ang sukat nito ay 3/8. 3/8, medyo malapad siya. 3/8 na cotton. Magsisimula tayo ng pag-garter mula sa kanto. Ito yung length. Ito yung minark natin na 15 inches. Dito tayo mag-i-start. Sa malapit sa kanto niya. Dito tayo mag-i-start. Dito sa guhit, lalagay natin yung garter. Ilampas natin ng konti sa guhit. Then, start natin sa lock. Para wag bumitaw yung garter. Ang pagtahi, yan, tutukin natin na nasa loob yung garter. Huwag natin papatamaan yung garter para mahahatak natin yung garter. Pag may makapal na ganyan, pwedeng gupitin. Habang tinatahi natin, ayan, pwede natin hatak-hatakin ng konti. Yung hatak natin ng garter, hanggang doon sa hatak ng tela. Yung lapat sa tela ang hatak nito. Hanggang saan yung kaya ng garter na ihatak sa tela. Dapat hahawatakin din natin sa kabila, hatak sa garter. Kung hanggang saan, hanggang dun yung garter. Pwede rin mamaya pagkatapos na natin tupi ito sa kabilang dulo, bago natin ilak, tsaka na natin hatak. Pagdating natin dito sa isang guhit, sa kabilang side ng length, mag-i-stop tayo ng tahi. Then, ensure natin na nakalubog yung ating karayom. Para pag naghatak tayo ng garter, hindi siya bitaw. Ayan, hatakin ko yung garter. Hanggang sa dulo. Ang pag-estimate, gaya na sinabi ko, hatakin natin ito. Hanggang saan yung sakto lang nahatak ng garter. Hawak natin ito na mabuti para pag ilipat tayo, hawakan ulit natin. Nakalak siya dito, hindi na siya mahuhugot dito. Dito na tayo maghuhugot ng bago sa garter na nasa ulihan. Ayan. Nakalak dito ang hawak, hatak. Lipat ng kamay, hawak ulit. Hatak ulit ng garter. Lock dito, lipat ng kamay, hatak. Ayan na po yung katamtaman o tamang sukat ng garter na ilalagay natin. Pagdating dito, hawakan natin ng huwag makawala yung garter. Then lock, lalak natin sa guhit sa kabila. Pag nalak na natin, pwede na natin gupitin. Then, tupi na natin itong gilid. Hanggang sa makarating tayo doon sa kabilang dulo. Kung saan yung guhit naman sa kabilang dulo.
pagdating dito sa guhit, ito, alalay lang tayo. Kasi, ilalagay naman natin ulit itong garter. Ito yung guhit. Lampas siya ng konti sa guhit. Pasada. Sa tapat ng guhit, ilalak natin. Then, yun ulit. Gaya lang ang ginawa natin kanina. Ito na uli yung isang guhit. Diyan ulit tayo mag-i-stop. Labog yung karayom. Hatak ng garter hanggang sa kapital ulo. Ayan, hatak ulit. Hatak ng garter. Lock. Hawak. Hatak. Ito, lakalak. Dito. Hatak, lock, ikit, hatak, ikit. Ayan na ulit siya. Hatak ulit dito, nakalak dito, hatak. Then, lock natin ang lahat. Putol ng garter. Ulit natin yung ayan, ganyan lang kadali. Sana nakuha no ang ating paggawa na garterized bedsheet.